It's 7 o'clock in the morning at nakakita kami nitong parang turo-turo na karinderya dito sa Ximending. 75 NT, meron kang rice, isang main dish at 3 side dish. Nasa 150 pesos, so sobrang sulit na, diba? Dito sa order ko, yung unang side dish ay itong stir-fried na liver, stir-fried spinach at ito naman upo. Lightly seasoned lang ang lahat, tuwang-tuwa ako sa mga vegetables at yung main dish ko ay itong malaking chicken leg quarter. At yung masasabi ko guys, legit na kalasa nung fried chicken sa Chowking. Na-curious kami doon sa mga smoked fish, so nag-order kami ng isa worth 75 NT. Ito naman yung in-order ng kasama ko, syempre makikitikim tayo. Yung main dish niya ay yung parang Panda Express na orange chicken, stir-fried na thinly sliced tofu, cucumber salad at fish cakes. Imagine 150 pesos lang, full meal na talaga at hindi ka mabibitin. Meron din ako nabilan ng siopaw na taro yung filling. Ang sarap nito, 25 NT lang. And since malapit na tayong umuwi, mamimili na tayo ng pasalubong dito sa Carrefour. It's a 24-hour grocery dito sa Ximending. Pwede nyo na lang hanapin sa Google Maps. Di hamak na mas mura yung presyo dito nitong mga pineapple cakes, pati yung mga mochi. Pwede kang bumili ng mga ingredients pang luto. Meron silang iba't ibang klaseng tea. At syempre yung mga snacks tulad ng mga cookies and chips na meron different interesting flavors. Meron ding mga beef jerky, freeze-dried fruits, and mga kiamoy. Ang dami mo ng pagpipilian tapos nakatipid ka pa. Up next is everything we ate sa McDonald's in Taiwan.